makinig ka. Baka ang kwentong ito ay kaibigan mong hindi mo na matandaan. May 4th, 2024. Dear DJ Lagim, ako po si Kevin, 28 taong gulang. Lumaki ako sa probinsya ng Nueva Ecija. May isang kwento akong hindi ko pa rin makalimutan. Kahit ilang taon na ang lumipas, bata pa lang ako, madalas akong maglaro sa likod ng lumang bahay ng lola ko. Doon ko unang nakilala si John. Kasing edad ko siya, payat, medyo maitim, pero palaging nakangiti, naging matalik kong kaibigan. Pero may kakaiba, lagi ko lang siyang nakikita tuwing 3:00 ng hapon. Hindi siya dumarating ng maaga. Hindi rin siya nagpapakita sa gabi. Eksaktong 3:00, nasa tabi na siya ng balete sa likod ng bahay. Sinabi ko ito kay Lola, natahimik siya. Tapos ang sabi lang niya, "Huwag mong dadalhin si John sa loob ng bahay." Hindi ko na inintindi, bata pa ako noon. Pero isang hapon, umambon. Tinawag ko si John at inaya ko siyang pumasok. Pagkapasok sa bahay, narinig ko siyang tumawa. Mahina, pero iba. Paglingon ko, nakatayo siya sa gitna ng sala. Ngumiti siya. Pero hindi na yung ngiting bata. Punit ang pisngi. Nangingitim ang mata. At ang boses niya, hindi na kay John. Sabi sa'yo, huwag mo akong papasukin. Napasigaw ako. Tapos, wala na akong maalala. Pagmulat ko, nasa kwarto na ako. Si Lola ang bantay. Umiiyak siya. Simula noon, hindi na ako bumalik sa probinsya. Pero ngayong taon, bumalik ako para sa libing ni Lola. At di ko malimutan. January 26, 2023, 3:00 ng hapon, DJ Lagim. Habang nakaupo ako sa likod ng bahay, narinig ko ulit ang boses na matagal nang nawala. Tara, laro tayo. Pagtingin ko sa puno ng balete, nandoon siya, parehong edad, parehong itsura, parehong nangiti. At ako, hindi ako makagalaw. Unti-unti siyang lumapit sa akin, DJ Lagim. Pagkatapos noon, nagdilim na lang ang paningin ko sa takot. Paggising ko, nasa kwarto na ako ni Lola. Sa takot ko, lumuwas na ako agad. At di na muling bumalik sa probinsya.